control investigation, ipagpapatuloy pa rin po ba? Siyempre, kung ano yung mga dapat maipadala na namin. Ano? Meron kami mga nakuha na marami ng informasyon na nakuha Ang importante dito, ipadala ito sa ICI and the DOJ so that they continue with it can aid them in their the performance of their mandates. Malaking tulong yun, palagay ko, sa kanila.